Kamusta inyo mga cancel? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan natin ng mga memes ng linggo. Alam ko iba dyan walang date ngayong Valentine's. Okay lang yan, di ba? Importante, hindi kayo gumastos at walang chance na makabuntis kayo. So, di ba, kalaro nyo ang inyong kaliwang kamay. At ngayon, daanan natin mga memes na pinadala sa atin. At naisip ko, ba't di natin gawin laro? Kasi diba, lagi lang pinaglalaroan ng puso natin. Nararamdaman ko na puro mga TikTok ang ipapadala nyo. So, kesa tumawa ako kasi di ako matatawa dyan, maglagay tayo ng 5 buhay dito na pag meron tayo nakikitang TikTok na pinadala, babawasan natin. Siguro may chance na ako manalo sa lecheng laro na to. Simulan na natin! Lubayan, simula pa lang! MNL48 Gab, naku po! Dabay up! DJ! So, at least meron na akong thumbnail. Yes, yun! Ay, go pa! Magaling! Automatic ko na sana'y di maghiwala. Koli, wag mo ito tignan! Wag mo akong salingin, MNL48 Gab. Sige, tanggalan mo na ako na isa les. Masyado ito mahirap laruin, okay? Sunod! Ano ba? Ilan pa ba? Paluin mo! Tama na! Sige, tagal mo na isa. Mukhang madaling talo lang to, guys. Hoy, hindi to counted, joke. Pampamilya po kaming channel, wala po ibig sabihin yan. Hindi lang pampamilya. TikTok. Nag-e-enjoy lang po sila bago mag-TikTok. Diba yun lang ibig sabihin? Hindi yan TikTok, Hoy, puting ban! Hindi kasama. Okay, may 3 pa tayong buhay. Relax. Pag-asa pa tayong lahat. Sunod awa Tiwala lang sa mga Diyosa ng TikTok. Copyrighted ba? Yan yung utak ko ngayon. Yan yung lahat ng brain cell ko ngayon. That I will running home when I fall down. Ako ni kumanta para di tayo makapiright. Nice. Nagkakasakit na ako sa leche na to. Laban! Hindi kailangan yung video. Okay, gagawin ko na lahat ng pandurugas para manalo dito. Ba't 63 megabytes? Ba't yung sa akin 50 lang? Nag-update na ba agad sila para mas gumaan? Nung loose streak sa TikTok, lagi kang talo. Pero lang yung edits mo, lagi panalo. Ito ginagawa. O nga pala para sa view. Sunod! DJ! Tokmula din ako. Maraming salamat, Stephen. Sunod! Tita Ryan! Hindi ko na kung dapat masaya ako. Hindi, kasi mabawasan na naman tayo. Hey! Diba, kasi lahat dito matigas. Parang sa kanya. Okay lang. Ibibigay ko yung buhay natin para kay Ryan. Diba? Mahal na mahal ko yan. Pre, mahal kita. Sunod, pagbibigyan ko yung pag-TikTok mo. Kasi nga, di ba, hindi mo masuspel ang tite ko walang TikTok. Tayo nagpapalakad ng TikTok. Okay, kung walang lalaking tigang, walang manonood dyan. Wag nyo kalimutan bumili ng ating merch nga pala. Dahil hindi ako kumikita sa TikTok. Isang buhay na lang agad. Ano ba yan? What the fuck? Portable mini video, okay? Ito na lang, di ba? TikTok, kabahala kayo. Kala nyo, may papalit na sa inyo. DJ! May portable na rin tayong video. Ito na lang gawin nyo mga kabataan. Kumanta na lang kayo ng hindi nakikita yung mukha nyo para hindi kayo puntahan. Para hindi kayo puntahan ng mga matatanda at pagdala ng pulisya. Kala mo edited lang Kala mo Photoshop speaker, pucha, leche. Yan TikTok maraming salamat. Sunod. Ano to? From Zilche. Wow! Sakang taekwondo master. Handa ka na mag-TikTok. Naalog na yung utak mo. Buti na lang dito tumawa ka, talo ka. At hindi yung TikTok, di ba? Pala, win-win lahat dito. Walang bawas, wala lang buhay. Kapit lang. From Vin
Pulitan, pila na mga malalakas. Mga malalakas nila lang, di ba? Mga hindi nagti-TikTok. Malakas ako nila lang kasi dinanas ko ang TikTok at lumabas ako sa dulo na yon na ang buhay. Dinanas ko yung TikTok para sa inyo mga kansa. Ganyan ko yung kamahal. Kaya mag-like at subscribe na kayo ngayon pa lang. Nagpapatawa ka ba? Ang tunay na sukot ay yung dadanasin mo yung paghihirap, diba? Para malaman mo kung gaano katigas ang balat mo. Sunod, maraming salamat. From John Gaila. Triple backflip muna. Okay na, go! Wag! Editing skills! O TikTok, ano? Bigyan ba kayong filter? Wala! Kailangan ko, buti mga ganung normal lang, di ba? Masaya na ako nun eh. Simpleng lalaki lang ako. Mababaw kaligayahan ko. Doon pala masaya na ako. Okay, wag na. Tama na yung tite ng TikTok, ha? Sasaksak ko dyan ang aking dragon. Pompeulo, naglagay ng seeds of mine. Ang tanda na yan ngayon, di ba? Pinaka mga OG TikTokers yan, di ba? Wala pang brand. Di ba? Dahil nagsasalita na agad sa screen. Village yan. Nakatulong ka pa magpalaki ng halaman. Sunod. Yung Alan, mahina. Hindi mo kayanin to. Sa TikTok, sampalin kita ng Walang gentle sa TikTok. Maraming salamat. Ang malakas na nila lang nagtitik ang huwag niyong gagawin, huwag niyong pakalatin ha. May 14 days incubation period pa yan. Sunod, maraming salamat. From Timothy, may trabaho ba? Oh ba, 6 packs! 1, 2, 3, 4, 5. Di ba dito sa utak natin? Bakit daddy? Pwede naman niya akong pakainin gamit yung kanyang filtered na mukha. Ano ba? Pag-asa ng TikTok na lang yung mga nagsiskit eh. Yun sila na lang yung nagbubuhat sa TikTok eh. Maraming salamat. Sunod! Mapapatawad pa kita. Kung mahal mo talaga siya, mapapatawad mo siya, okay? Pwede pa sila magbago. Sunod, maraming salamat. Sabi ko na nga ba, TikTok, diba? Hindi ko sasabihin Barbie Leche. Hindi ako doon natawa, okay? Sorry. Alam ko ba dyan? Paano na siya yung sabi ko na Barbie na memes? Sabi ko sa admins ko, wag niyo ako bigyan yan. Ayoko pilitin yung tawa ko, okay? Okay yan, may isa lang para sa inyo, okay na? Masaya na kayo? Ay, ayoko kasi takot ako sa Barbie dati nung bata ako. Kasi feeling ko iikot yung ulo nila at hahabulin nila ako. Hanggang ngayon, pati babae, hindi ako hinahabol. Diba? Hindi! Hindi pa patapos day. Hindi pa tayo umabot, Leche. Hindi ka na malulungkot, malapit na akong bibibawi. Nako, makaka-copyright na. Copyright na ako. Sige na, taga mo nila huli, Leche. Untog na natin ulo natin. May unting katotohanan. Lagpas na. Kanino ang tatay ito? Sobrang boomer yung TikTok na to. Pero diba, okay lang. Importante, masaya si Koya, si Manong, diba? Malambot na may katawan niya. Hey! Oh, siya, no look pa. Tama na, patay na ako. Wala nang buhay. Tama na. From Pinoy's Republic. It changed for the better since TI. OG Alcasi! I feel way happier. I feel way more relaxed. I feel way more in control of my life. Sobrang ganda siguro ng PC nila. Ang hirap i-render nito eh. Just not really much change other than that. Alam ko meme lang yun eh, OG Alcasi. There's more stuff to do, more people. All I can say is I understand it. I completely do. Yeah, naiintindihan ako kung bakit may ligay sa TikTok. Huwag kayong matrigger. Natatawa ko yun sa may mga comment doon sa ginawa natin nung nagawa akong TikTok account. Pero doon talaga mga literal na nainis sila na nag-TikTok tayo, hindi daw nila tinapos. May hilang nila lang. Patuli ka muna. Diba, mga hindi marunong magtiis. Hirap mag-explain ng sarcasm sa internet, so wala na akong pake. Okay, kung hindi nila naintindihan yung joke, wag na, diba? Hindi ko na explain yung joke. Okay? Baduy na pag ginawa ko pa yun. Nagpapatawa ka ba? Meron pa doon talagang galit na galit. Yabang mo naman! Kaya mo ba ng TikTok? Kala niya, didepensahan siya ng TikTok. Okay? Walang pake ang TikTok sa atin, okay? Milyon-milyon kinikita na walang masama pagtripa ng TikTok. At may nagsabi sa isang comment na ang TikTok daw ay kumikita
pag marami ka ng followers, pag million na, bibigyan ka daw nila ng parang ipapat-trend nila. So, sa mga set na kanila mga quote-unquote influencers, ito yung gagawin nilang trend. At syempre, marami mga followers yon, maraming susunod hanggang mag-trending yung challenge na in-start nila. At kumikita sila ng 10,000 daw per post, 15,000. Dati daw siyang advertising na talaga naghahanap daw sila ng mga TikTokers. Stalkers para yung benta. Ayan, yung mga walang direction sa buhay. Wala ka na talagang choice at kailangan mo kumita, di ba? Respeto sa hustle, di ba? Kailangan natin ng pera at magaling. Apo, kaya ako napag-aral yung nanay mo sumayaw ako sa TikTok. Bakit hindi, di ba? Napaka-unique ng kwento mo sa apo mo. Like from Harold, nice, like si Rol. Di ba? Kanya-kanya tayo hustle, di ba? Para kumita. Ibang lumpia ang ni Rollo, ni Lexi, magaling. Sunod, from Jonathan, yung andaya mo nakikita nagre-reklamo sa newsfeed mo kasi malamig, ako nagtawag sa mali. Pag mataba ka, madali maligo, okay? Kasi marami kang depensa sa lamig. Ako, payat ako, wala pa, isang segundo pala giniginaw na ako, nanggagalaiti na ang aking taguro. Nagpapatawa ka ba? Ano ba? Okay, maraming salamat. Sunod, hindi ako mahinang nilalang. Payat lang akong nilalang. Patay na, pero sige, ito na yung huli kasi patay na ako. Sunod, from Dubu. Ito try natin kung matamis ba ito. Ang tamis ng pagmamahal ko sa iyo. Umanaw ka, Jesus. Okay, tama na. So, may delay yung kanya pag punchline. Magaling! Napakagandang panapos naman ito. Wala na ako ibang maisip na video ng TikTok na video para tapusin to. Pumanaw na ang aking kaluluwa. So, meron ako ito pa. Mababaw lang kaligayahan natin. Admins, please, tama na ayoko na ng TikTok memes. At sana nagustuhan nyo yun. At papano sa mga single dyan na hindi kailangan gumastos ng 4 na beses sa normal na presyo ng mga bagay-bagay. So, appear tayo dyan. Ang galing, pambihira. Ang talino na. Si Paulol, ay yung TikTok master na retired na after ng isang araw. So, wag niyo mo ito. Like, share sa mga TikTokers nyong friends at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paulol, TikTok master out. la la